Amazing day mga ka-JMC, and so good morning po sa inyo lahat. Open na po ang ating shop sa JMC Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Yan po kung kayo po ay naghanap ng mga bilihan ng bisikleta, road bike. Ayan po, marami tayong mga variant ng mga road bike po dito. Mga Bripster, Thumb Shifter, budget road bike. Simula po sa 4,500 pataas po yung presyo. Then meron din tayong mga mountain bike. Available din po tayo sa size 26, 27.5 and 29er. Nagsisimula din tayo sa price is 4,500 pesos. Available po yan dito. And sa mga kids bike, mini mountain bike, good for 8 to 14 years old, naka disc brake, may suspension fork, naka BMX, meron din tayo. Ayan, so mga good for 2 to 4 years old, 4 to 8 years old, pang kay ate, pang kay kuya, available po yan dito sa atin. Ayan, sa mga gusto din mag-avail ng mga parts and accessories, available din po tayo dito sa JMC Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Sa mga gusto din po nagpaayos ng bisikleta, magpakondisyon, pwede nyo pong dalhin dito. Located po kami, pwede nyo kami Google Map, JMC Bikes Bicol. Ayan po yung mga bikes natin, no? Sa mga gusto magpaayos, pwede po kayong pumunta. Dito lang po kami, sa tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Ayan po. Google Map nyo lang po kami, along highway, JMC Bikes Bicol. Sold Tosig X-Force 2.029. Ang by 10 speed hydraulics brake na Shimano. May freebies na sombrero. Okay po, ingat po. Salamat. Sold Tosig X-Force 29er from Lidoko. Sold sa JMC Bike sa Bicol. Yan po ay 10,900. May discount po tayo, less 300 pesos. Pick up the shop. Naka-start po tayo ng promotion ngayon, summer sale. Less 300 po sa mga mountain bike, road bike and fixed gear, sa mga walk-in customer dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. And sa mga gusto mag-avail, punta lang po kayo dito. Located po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Maraming salamat po. Ingat po, and God bless sa iyo. Ayan, medyo na yung bago si tatay. Okay, sa mga gusto mo naman mag-avail, no? So dito po tayo, located po tayo San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po yung mga available po natin mga bikes dyan. Ayan po yung mga road bikes natin. Yan, dito yan sa atin sa JMC Bikes Bicol. Gravel bike, fixed gear, available. Tapos meron din tayong, ito po lahat po, no, na nakikita nyo nakasabit na yan na road bike. Less 300 pesos po tayo ngayong summer sale. Tapos ito pong lima nakakasabit sa likod, yan po ay may less 500 cash pick up, no previous po yan dito sa atin sa shop. Okay, so dito meron tayong mga 29er mountain bike. Tapos yung kanina nabili sa atin yung Tosig X-Force 29er. Ayan po, so ito Gent 5,000, may less 300 pa po yan. Lahat na nakikita nyo dito sa atin. Ayan, so 27.5, 6,000, 5,000, 10,500, 9,200, 6,500, 5,600, 5,000 pesos, 4,500 pesos. Yan po ay mga may less 300 pesos. Dito naman sa mga kids bike, yan po ay may mga less 200 pesos pa po kayo dyan na ma-avail dito sa atin. Cash pick up dito sa shop. Yan po, mga good for 2 to 4, 4 to 8, and then 8 to 14 years old. Located po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Thank you po, Ate. Day, yan Sir Ed Sander taga San Antonio, nag-avail sa atin Gent Aurora. Ito yung naka-alloy frame na, naka-rim brake. Ayan po ay 5,000 pesos, less 300 cash pick up dito sa shop. Thank you, sir. Okay, so pa-test drive natin yung road bike na Gent Aurora.
Siniship mo? Ha? Missing day mga ka-JMC. And so si Ma'am Janet nag-avail sa atin ng Rhino Torrey 26ER, naka 3x8 speed, naka mechanical disc brake with suspension fork. Ayan po, 3x8 speed yan. Size 26 na mountain bike, alloy. Ayan po, si Ma'am Janet po ay taga San Antonio, nag-pick up sa atin. Price po niyan ay 6,500 pesos. Cash pick up dito sa shop sa GMC Bikes Bicol, San Francisco Ocampo, Camarines Sur, less 300 pesos. So nabay na lang po ni Ma'am yan ng 6,200 pesos. Ride safe po sa inyo. Thank you and God bless. Okay, amazing day. Yan si Ma'am, nag-avail sa atin Vulcan Kinetic, size 26, alloy frame, naka 3x7 speed, mechanical disc brake, taga Ibago. Test drive mo ya. Sold, Kinetic Vulcan. MTB size 26, nag-avail sir dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Yan, pinapatest drive ko na po. So sa pagkambyo, ito yung numbering. Ayan, mapansin mo, 1, 2, 3. Nandito yung 1, 2, 3. Ito yung sa harap. Ito naman sa likod, 7. Ayan o, dito. Ito yung 1, ito naman yung pa 7. Yung pinaka higher number, yan yung mabilis. For example, yan, nilagay ko muna sa number 2. So yan po ay normal na takbuhan lang. Adjust mo na lang dito. Ang number 1 ay mabagal. Kung gusto mo yun po, yung sabi mo kanina tayo na gusto mo bumilis, pwede mo siyang ilipat sa number 3, tapos lipat mo na lang sa number 7. Opo. One at that time lang po, hindi yung papak, masisira po sa pyesa. Kailangan bawat pitek, click, lilipat, tsaka ulit na lilipat. Sana all. Rektawe. Tulay kalabas. Okay, thank you po, Anjad. So pinapatest drive natin, no? Kasi yan po ay 1 week warranty. Yan po sa observation po sa mismong bike. Kung may mga pansing maluwag, masikip, mapapaayos ko kaagad. So yan po ay 1 week. So uwi na si sir papuntang Ibago. Okay. Sold Kinetic Vulcan. Okay, tauwi na. Test drive na. Located po kami, no, San Francisco Ocampo, Camarines Sur. Po Kinetic Vulcan. Ingat po, 5,600 pesos, less 300 pesos pa po cash pick up dito sa shop. Located po kami San Francisco Ocampo, Camarines Sur. Sa mga gusto mag-avail, yan, pupunta lang po kayo dito. Ayan, sa summer sale, less 300, less 200 sa mga pambata, less 300 sa mga pang-adult. Ayan, so yan po, kompleto from kids bike 12, size 16, mini mountain bike size 20, BMX size 20, road bike, fixed gear, mountain bike size 26, 27, and 29er. Ayan, sa mga gusto rin magpaayos, available po kami dito. Thank you po, Adyan.